Patuloy ang isinasagawang investigasyon kaugnay ng epekto ng Dengvaxia vaccine sa mga batang nabakunahan nito. Sa gitna ng isyu, mismong si Senator Dick Gordon na ang nagpanukala na dapat ipadala sa ibang bansa ang mga batang nagkakasakit. Narito ang report ni Angelica Simpao. Ito, I will say this for the first time on media now. No? This is if you don't mind. Ang hiningi ko ngayon, dapat hiningi ko kay Secretary Duque at sa ating Presidente na payagan si Secretary Duque na yung mga serum ng mga nagkakasakit ngayon ng dengue, ipadala kaagad sa Hawaii o sa Pennsylvania, sa Pittsburgh, para matest kaagad kung yun ay dala di lamang ng dengue. Ito ang sinabi ni Senator Dick Gordon, head ng Senate Blue Ribbon Committee, matapos ng isang public hearing sa Subic, Zambales. Aniya, wala pa umunong direktang patunay na Dengvaxia ang sanhi ng pagkamatay ng ilang batang napaulat na lumala ang sakit. Kaya naman suhestyon niya, ipadala agad sa ibang bansa ang mga kabataang nabakunahan at nagpakita ng simptomas ng sakit. Dismayado naman ang senador sa pahayag ni dating Pangulong Noynoy Aquino. Giit niya, hindi umano ito katang-isip lamang. Ilang problema ko kay Pinoy, kulang siya sa empathy, kulang siya sa... Ano mo dapat, I never heard him say, I'm sorry, na may mga namamatay o may natataranta dahil sa pagpasok nito. Kaya ako, I lay the blame. I don't usually lay the blame. Sinasabi ko lang, ang fault ay naandito sa umpisa sa Presidente, na pinakita niya sa mga tiga-Department of Health na nakikipag-usap siya mismo dito sa Sanofi. Ayon kay Gordon, posibleng maharap sa kasong kriminal ang dating Pangulo. Kasama si former Department of Health Secretary Janet Garin at dating Department of Budget and Management Florencio Abad. Sa tala ng DOH, higit 830,000 na bata sa buong bansa ang naturukan ng Dengvaxia vaccine. Angelica Simpao nag-uulat para sa Metro Central Luzon News.